Wag ka nang mawala. So what's up mga kawayo? So mangligo ulit ang dagat rin mga kawayo sa Sayaw Beach Resort na may chicks mga kawayo. Buenas mo naman. I never go with the way. Sana ikaw na lang yung February 14. Sir. Yamatik abot ng tariya mga kawayo. So di ka kasulog wa kay entrance mga kawayo. Ang entrance dahil sa Sayaw Beach Resort mga kawayo. So tag 50 ra mga kawayo. Sulit ang 50 mo. Ang sarap maligo sa Sayaw Beach Resort. So matik nagsugbaay na sa tariya mga kawayo. Naglimpyuhan ng Jericho ang isda diya mga kawayo. So samtang kita sa naglimpyo sa dahonan diya mga kawayo. Nga ito mga kawayo sa diha nangaligo na. Nga iyandan do suka patis. Magic sarap asin kamatis. Ug maharas Bombay ron mga kayo. Tag 30 day mga kayo. Yamatik diad-ad ng Jericho ang mga lamas diya mga kayo. Atong ahos ug Bombay mga kayo. Kay sandwich man itong sinugbaw niya. Lami kaya itong sinugbang bangus mga kayo. Nya di sad mawala ang kamatis diya mga kayo. Diad-ad ng Jericho diya. Nya ato nang isandwich sa atong isda nga bangus diya mga kayo. Wala to pinuha mga kayo. Kay gadali man ta. Di to pinuha ng lamas diya. Samtang kita sa diya naglimpyo tas tiwas sa dahonan diya mga kayo. Yuan ay smiling kasi Alwin diya mga kayo. Awan prepare na para sinugbaw niya. Nya atong tiwason sa dugad-ad ang dahonan mga kayo. Naghanong to ng dahonan mga kayo. Ipababaw to na. Nya atong kauban sa diya nagprepare sana sa para sugbaanan. Matik. Nya timplahan na to na mga kayo. Kung nagtimpla si Jericho diya, butang ng asin, magic sarap, patis. Nya gipahiran ang lawas sa bangus, awan matik. Nya kita sa diha nagtimpla sa tuwa diya hasta si Alwin diya iyag timplahay. Challenge mi kinsa kuno pinakalami nga timplan mo. Nyayaw kanino odwe Alwin joke ra ito. Ya nasa suka sa balot diya mga gibubuan ng Jericho diya awan amatik kapanilap na siya diya. Luto ni lamig ni murag ako. Kondisyonis na mga ligo daw mga kayo. So ligo na mga kayo. Ya ato sang ipakita ang sponsoris diya si Albert o si Ate Ginalyn. Nya samtang kita diha ni palit sa tagpuso diya mga kayo. Narang baligi ari unahan mga kayo matik. Na-unlock man mo kayo, di ka katiwas video da. So, automatic, ari na ta sinugba diyon. Suwan, di ay pagbalik na mo, hapit naman di maluto. Luto na gidi ay mga kayo. So, lamia din yung bangus mga kayo. Tanaw na maluto eh. Murag lami na kay ingkit ba. Nya unsa pay dugayon mga kayo. Kub-kub na. Nga na tag bangus nga sinugba mga kayo. Lami king kaon ni Albert di. Shout out ni Woyo, Albert. O si Alwin, suriyap ng mata. Kita kaumbok-kub. Nangatawa na sila. Nya si Adi dia nagkanilap sa kalami sinugbang bangus. Nya tong brother dia lami sa kayang kaon dia. Nya samtang kita sa dia murag gana sa kayang kaon ko dia mga kayo. Nya challenge sa dia mga kayo. Higop sus kay sayang kayo mahal kayong mga lamas wa mahurot mga kayo. Wag ka nang mawala. Wag ka nang mawala. I'm so in love with you. Mawala. Wag ka nang mawala. Ngayon. Dadaling sa tambay. Di tayo magkahaway. At talaga tunay na mundo. Anong Hala. sus? Hala, oy. Buga ba? Hala, mani. Taro ba? Wag ka nang mawala. Okay, kanta. Kita tanan ni mo kanta. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, start. Wag ka nang mawala.